Huli kayo dyan. Hala, wala na talaga ang pulos. Asa yung pastillas mo? Patikimin mo naman. Galing ng Pangasinan daw. Yan si Violeta. Gawa ba? Hindi, bili lang niya yan. Galing Pilipinas. Andiyan si Sir. Picture pa si Sir. Andiyan ang picture. Malapit na si Sir. Ayan, live yan bro. Kasi dadaan din siya dito. I-ready mo lang. Dadaan lang sa sort. Wala kang picture pa Sir. Makakal din naman. Dito naman. Nanay. Hello, hello. Dito na, Sir. Sige na, pinutin mo na. Ay, kawawan mo na.
ganda. Uy. Upuan na natin. Kuya, di ka na. Ka naman dito. Ano, umuwi ka doon na. Kaya, para may isang ka ako. Itong gawa nyo, Ano ito? Makaroon na. Big seafood with cream. Sarap. Sarap no, creamy. Dalawa daw. Masarap. Dito tayo ibubok mo. Magandang buhok mo. Harap naman sa amin. O, hindi na kami nakita, oh. Yan, okay. Ganda ni Sister dito, ah. Ano, no? Ganda mo. Ganda ko ba dyan? Dyan lang. Dito lang daw ako. Dito naman kayo dyan. Ay, open. Why? Wow, smile. Ay, isa pa. Ayun naman. Ayun naman. Ay, sister. 1, 2, 3. Siguraduhin mo walang wrinkles yan. Walang wrinkles yan. Ito naman. Guys, kain na. Break time. Break time namin. Hello. Mamaya pagkatapos natin kumain, pwede matulong. Bitbitin niyo yung bangko ninyo. Opo. Balik sa hall, isa. Okay. Sa bangko, isa. Opo. Sige po, sige po. Wala ba kayo sumama? Pagdating nyo ba? Pagdating nyo na. Ako lang ba? Wala ko na lang. Ano sabi ko? Paano yun? Kulang daw, kulang. Ulam? Kulang. Masarap masyado? Oo, masarap eh. Creamy kasi, cheesy. Masarap masyado? Masarap siya. Okay na yung bawa nila. Hindi, order to. Ano ba sa Syria? Sa Syria to? Kaya pala. Order. Kaya pala. Kaya pala masarap. Pag hindi gawa. Sorry naman. Ako sa Syria tayo ngayon. Oo nga. Oo siya, diba? Big shrimp. Kahapon, tungbaw. Kung tungbaw din. Yung rice ng mga steam. Ano yun? Tongke. Tongke. Tongkibaw. Ano yan? Hindi ako marunong. Oh, simot. Masarap daw. Yung kipaw. Nagtanong.
ito? Ano ito? Saysaria. Saysaria daw ito, guys. Sabi, akala ko ito. Sabi ko sa Korea, wag yan. Oh. Anniversary natin. Starring mo nga naman ako, Violeta. Anniversary social. Starring Simple Western Attention Menu. Ay, natutuwa ako kayo kay Sister Del. Praise God, naka-baby na. Oo nga, ako din. Kuya lang hinihingi. Pinag-break. At saka pinag-break. Sabi na makabuwi. Ay, makaisa ka lang. Mamaya na. Enjoy life. Kita-kita yung pulutan mo dito. Wala ko naman sa akin. Hindi na ikaw. Hindi na tayo nakita, oh. Ay, ano pa ko? Kainin mo. Dala ko yun. Dala ko. Mayroon pa ba? At may ano na. May ano to? Galing sa akin yan. Wala yan from Pampanga. Oh, yan. Binigyan ako. Ayaw nila. Ayun o, binibigyan ka dyan. Basta, maya-maya ka pa dyan. Akin na lang, ayaw nila. Thank you. Ayaw mo? Pagdadisa nila ako. Pinapatapos na ako. Hindi lang ako makakabuha ulit. Ganon. Binabaya mo na kainin ang sarap. Ang tamis. Kaya na. Oo nga, buti ikaw 60 ka pa rin. Ay, sabi namin, buti nga ikaw, 60 ka pa din. Wala na medyo ka, oh. Wala na medyo. Sa vlog niya yan. Hindi nagbabago yung ano mo. Oo nga, totoo naman eh. Pinoy din. Masaya. Ang driver, Tingnan mo sa akin ang kanina. ni Father Emily daw. Kaya nga, sa Kaya nga inaano ko kahapon, sabi ko mag-seminar ka.